Francis at welcome po muli sa ating panibagong vlog. Ang vlog po natin ngayon, gagawin ngayon, kami po ay actual na nagkakaroon po ng orientation at seminar regarding po doon sa mga paano po pag-rescue sa mga aksidente. Ayan. Kasama po namin yung aming lupon, taga Mayapa po, tapos sa aming konsyal, tsaka yung aming barangay police po. So tara po, sama-sama po tayong manood at makinig. A few moments later. Yata kaya? Ako may nanood ko sa baby. Ilang beses na ako kumuha ng baby na tumitila ako dun sa kalsada. At hindi ko talaga kaya. Pero tinitiis ko. Baga, talagang magdadala ako at hindi ko ka. Pero papulutin mo kung nabiyak yung ulo, lumabas yung utak, naputol yung paa, ang problema. Pero pagdating sa sanggol, medyo mahina yung gusto. Ayun, siguro, may mga experience kong gano'n dati. Ayun nga, balik tayo sa sanggol. Ang CPR yun, i-check yung pulse. Kung wala siyang pulso, wala rin hangin, mag-a-administer tayo ng CPR sa baby. Ang baby, pwedeng nakalapag, pwedeng hawak mo. O sa nakalapag, kaso ito, hindi tayo gagamit ng ito. Dalawa lang. At tatlo lang yan. Napag-compression. Yan lang. Yan. Bilis ka niyan pag nag-inflection. Ganun pa rin po yung pika. Cycle pa rin. Tapos, ang pagbibigay ng hangin buo. Pati ilong-ilong. Kahit pwede. Kahit huwag mo naman yung ulo niya. Buo. Buo siya. Tapos ang pagbuga, hindi pagbuga ng malaki. Yung sakto lang. Yung sakto lang siya. Kasi nga, infant siya. Hindi naman kailangan wala ka sa pagbuga. Yung sakto lang naman pasok sa hangin dito. Para makita mo yung rise and fall. Tapos, recovery position, ganun pa rin. Kung paano tayo humawak ng mga anak natin. Papasok mo dito. Yan. Yan lang. Na-encounter sa mga bahay, nag-choke ang baby, di ba? Yung mga matutuyuan ng gatas. Kaso wala naman, choking niya, ganyan lang. Yan. Ito yung isang CPR ng hawak ng baby. Yan. So yan, check mo ngayon pag na-choke, kung may laman, wala o walang ano. Itong dalawang kamay dito. Sa mukha, babaliktad mo. Tapos naka-tilt. Bibigyan ng taas. 5. Maligaw yung ano. Hanggat di nalalabas yung nag-obstruct. Tapos pagkatapos ng ganun, wala pa rin. Balik dito. Dahil unconscious yung baby, CPR ka pa rin. Para na-maintain ko yung ano ng puso ng bata. Yan. Balik ulit. Or dito. Sa mga 5 to 6 years old, dito naman. Dito sinasandan. Binibigyan ng taas. Okay. Dalawa. Yung ba niya natanggal? Ha? Ay, shit. Ganito na ito. Face mask yung isa. Ito naka-face mask po. Face shield. Ayun, naiintindihan po natin. Opo. Sa susunod na araw, kayo naman po. No? Pero gagawin niyo po yung 5 cycle lang. So, tayo. NBD. Ayun na naman. Ito, nakikita ko sa hospital. Yan eh. Yan na naman natin. Progress mo.
Hindi dyan. Dito. Dito. Hawak mo ito. Tabad ka kasi lubod eh. Kaya naman pangalan dyan mo eh. Yan. Pag dalawa kayong responder, pero advance na kasi ito eh. Sa mga may equipment na to sa ambulance na kayang i-administer. Dalawa kami dyan eh. Ikaw, nagko-compression. Siya magbibigay ng hangin. Magagamit ka, may COVID, di ba? Pwede. Yan. Pero yan dapat, pag ganyan, dapat kaya ko rin doon. Ngayon, pag pagod ka na, siya naman, di ko hawak nito. Pero nangyayari yan sa hospital na. Wala, di ko pa na-encounter ko na responde kami lumamit ko muna. Kasi mas nakakapagod talaga. Bibigyan ng hangin. Naintindihan ko natin? Mga sir? Bukas, magbabanding po tayo, i-demo namin ulit. Panguhuli natin ito. Huli natin siyang ipagagawa sa inyo. Kung muna tayo sa mga fracture, splinting, kasi yun ang mga common na nangyayari sa atin. A few moments later. Diba? Kaya huwag gagalawin. Pwede mo siyang galawin na katulad ngayon. Nagkaroon tayo ng konting idea. Nabibigyan natin siya ng tamang paghinga. Makalma natin siya. Yung mga basic lang na pwede natin i-share. Diba? Pag natuto na kayo mag-split, mag-bandage, anong problema? Magagamot nyo na treatment. Kahit yung nagawin nyo. A few moments later. Nandun yung mga kasama namin Lupon, tsaka barangay police. So, di ko alam kung lalabas kami mamaya o dito pa rin kami sa loob. Ay ka pa mo pare. Yan ito po, itanong kita. Tapon kata mo. Oo. Video yan, pare, video. Oo, Ano yan? Mga nagpa-vlog ka, vlog yan. vlog. Vlogger ka ba? Kailangan maging follower mo kami. Oo nga, sana nga. I-friend ba tayo sa Facebook? Sa YouTube. Hindi tayo. YouTube ka? Sa YouTube. Pero sa Facebook pwede tayo. At kita. Okay. Anong Chris pangalan sa Facebook? Capulo. Ha? Chris Capulo. Chris Capulo. Accept mo ako. Yan, nag-prepare pa lang po sila, sir. May attendance po tayo. Ayun. Meron. Tenda, isama. Attendance po muna kami. A few moments later. May pa ba tayo? Hindi na lang. Wala na siguro? Habol na lang. Exam po tayo, no? Hindi naman importante po basta kayo o ano. Titignan lang natin May natutunan. kung may silbi ako. Baka mamaya tsaka kami, baka... Di ba? Yan, budgeting ko sa silbi. Hindi naman siya nagpano. Sige yan. May hapon siguro yung actual. Tapos biyernes po, magbibigay na po yung mga ano siguro pag natapos, para matapos yung mga mayang hapon. Yung mga certificate. Training kayo per day. A few moments later. Yung nakaraan, nabigyan mo natin yung CPR. Ito po yung ano niya, management niya. At least 120 compression per minute. Tapos yung depth ng adult, kailangan 2 inches yung baon natin. Para tamaan yung function yung heart. Yung po kasi yung purpose ng CPR talaga. Kailangan maano natin yung heart. Para tapos sa child, ganun din, 1 to 3. Kaya hindi about 2 inches din, 5 centimeter. Tapos sa infant,
Ito, 1.5 lang. Hindi masyado. Kasi nga, ang ginagamit lang natin pang compressor yung daliri natin. Hindi siya pwedeng i-pull na compressor, siyempre, BBS. Tapos yan, compressor na 30:2. 5 cycle. 30 compressor, 2 breath. Yung 5 cycle. Isa din yung 5 cycle. 5 beses po siya iko-conduct ng compressor. Tapos, bawat cycle niya, pipili tayo ng dalawa hangin sa tao. Okay po. Okay, sige po. Araw-araw mo na. Kaya muna dati, magpapakilala po tayo, proud yung tao, papakilala tayo din, ako po si Jeff, isang first aider, makakatulong po ako, tutulungan ko po yung pasyente, yun lang. Siguro tayo. Ang unang gagawin, yung consciousness po ng tao, matap natin. Diyan po kabilaan. Kuya, okay ka na ba? Kuya, okay ka na ba? Tignan natin kung may consciousness siya. So, bakit natin tinatanong yun? Para malaman lang natin siya kung makakasagot siya o kaya mabubuka niya yung mata niya. Mabubuka yung buha kaya. Ibig sabihin, huwag tayo mag-CPR. Kasi may sign of siya. Processless. So, wala siyang processless. Ngayon, marami nakapaligid. Si Bam na naka-black, naka-SK, pwede mo ba tayo tumawag ng ambulansya habang ginagawa ko itong CPR? Okay, sige, tatawag siya. Or, tatanong niyo rin, meron bang mga nurse dito o kaya doktor na makakatulong sa akin? Kung wala, i-continue pa. So, continue na yung compression. Mamaya rin tayo. Sa single mo na po na rescuer to, isa ka lang. So, check mo muna yung kung gagawin ko, yung uubaran, no? Nagkidemo lang tayo, no? Baka mamaya. Sabi kasi distractor, nakahubad yung Hindi, huwag mo natin gagawin ito, no? Ayan. Positioning mo natin, yan. Tapos yung position mo ng pagka-tayo mo, o upo mo ganyan, luhod mo, kailangan naka-ano ka, ito yung pwersa mo dito, hindi yung Kaya yung mga sa deviation, pwede. Diba? Ayan. Ngayon, dito po tayo sa gitna nito. Susukatin natin itong people line. Dito, sa center nito. Dito. Dito tayo po, tawag dito. Ito yun. Tapos itong palm natin, yun ang dadapan natin. O yung pinakamalakas nyo. Pwede dito sa kapila, pwede dito. Ayan. Pagbabae po ito, hindi po tayo pwede mag-compression ng ganyan. Diba? Kasi may nakahawakan tayong mga lagang bagay, may kakakulong natin. Diba? Paano pag malaki naman? Yan. Pwede po, ay pala eh, ganyan na talaga. Jog-jog. Umikit na lang po kayo. Diba? Hindi na matiis. Ayun po, ayan, diba? Tapos ito isa dito po, support. Ayan. Pressure. Tignan nyo po ah. Hindi yung siyempre kung legend na yung doto, siyempre na kumain. Tabi muna, tabi. Sasampay. Sasampay muna. Sasampay muna. Ikaw lang po yun. Nakita niyo po yun. Ulitin ko po ha. Na-check, na-tap natin siya. Unconscious siya. Nagtanong tayo ng makakatulong sa atin. Pangalawa, check natin yung pulse. Huwag po tayo mag-check ng ganyan. Kasi pag na-picturean ka, Kala nila sabi nila sinasakan nyo. So, gano'n. Yan. Ito isa nung dito. Bakit tayo na ganyan? Para paglaban natin, hindi lumalabas na hangin sa buwangan at sa ilog.
Yan, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saka yung sasabihin na walang dapat na paghinga o unconscious yung tao. Mag-start ka ng operasyon. Start tayo ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Let it bibigay tayo ng hangin. Diba? Resuscitation. Yun. And you want tumaas. Ibig sabihin, yung pumasok ng hangin. Tapos tuloy na naman po tayo. Hanggang A few moments later. para nakadiretso na ganyan. Dapat i-head tilt siya para yung airway niya dire-diretso. Okay, yun na. Ayan. Ayan, ito na po yung gamit niya. BBM, hindi si Marcos pero makamakos ako. Yun. Tawag paghawak ko nito, letter C at saka letter E. Ayan. Position niya, ito yung sa ilong. Ito yung sa baba. Yung sa ambulansya ni Sir Chris, meron na ito. Magagamit nila pag ano. Ayan. Head tilt ulit. Sige lang ng hangin. Okay. Kumarado niya. Ayan. Hindi ko yung Chris may bilang yung bangon. Oo, dalawa lang. 1, parang kung walang ganito, paano ginagawa natin? 30 compression, dalawang buga. Ganun din. Ayan. 2. Ayan. Tapos pag wala pa rin, nagawa niya na yung kasama ko, nagawa niya na yung 5 cycle, talaga nakakapagod to eh, compression. Kalit naman kayo. Ikaw naman yung mag-ano. Oo, ikaw naman yung magpa-compression. Ikaw naman bibigay ng hangin. Okay? Okay, exam natin ganun po. Dalawa-dalawa. Oo, palitan. Pero yung sa akin natin, o sa akin, wala. Sa BLS po na POH, walang hangin. Tuloy-tuloy lang ako. Tuloy-tuloy ang compression, 200. Sa 2 minutes, 200.